gumagawa ng report. So, di ba, may ano yung ano mo, yung may account warning ka. So, ganito gagawin mo. Yan. Punta tayo sa Facebook account mo or sa Facebook page mo. Pupindutin mo yung dito sa may upper right side. Pagkatapos ng upper right side na yan, ay pipindutin natin yung support inbox. Ayan. At dito mo makikita ang iyong account kung may warning ka. Kagaya sa akin, change name. Hindi ko alam na binago pala ni Facebook yung change name. So, ngayon, pipindutin mo yung alert. Ayan. Diba nakikita mo yan? Oo, nakikita mo yan. Yan yung aking nagawa. So, ang gagawin mo dyan ay yung i-screenshot. Ayan. Ayan. O, tapos, report other. Yung, ito lang naman yung makikita mo dyan, yung dito sa may your alert o yung others. Wala na yan. Sa pangalan mo yan ng yung page. So, ngayon, nakakuha na tayo ng screenshot. Babalikan naman natin ang ating Facebook account o Facebook page. So, punta tayo dito dahil magagawa tayo ng report. So, sabi niya, report a problem. Ayan. So, pag nakita mo itong report a problem na to, pababa tayo. Tapos, continue on the report. Sabi niya, include in the report. O, isama natin. So, ngayon, hanapin natin dito. Ayun. Pipiliin mo yan ay notification. Ayan. Tapos, pag nakita mo na yan, dagdag mo yung screenshot. Yung saan yung mayroong kang problema. So, ito. Ayan. So, dalawa na yan. Ngayon, ang gagawin mo ay mag-describe ka sa Facebook. So, ganito gagawin mo. Dear Facebook. Ba? That. Please help me to resolve my Facebook page account receive notification that I violated your policy issue or account warning. I am sorry that I really not following your guidelines and please remove my violation notice. And I promise that I will make my hopes. I will be careful about and I promise that I will obey your policy and guidelines. Thank you. So,
ganyan lang guys ang gagawin nyo. Ganyan lang gagawin nyo mga parikoy. Diba natapos na natin gawin ang issue o malit yung violation natin. Violation, ayan. So sa akin hindi ko na lang to isend kasi pag isend ko to baka sabihin ni Mita na mayroon ako baka sabihin ni Mita na mayroon akong violation. So far yung Facebook page ko matagal ko na monetize yan kasi marami akong violation. So ngayon na-resolve na dahil buwan-buwan ay nung every month nagpapadala ko sa kanya ng report. So tapos pag natapos ka na mag-typing dito, pindutin mo lang yung send a report. Tapos na yun na yung final mo ng ng Facebook mo. Mariresolve na yung account mo. Hintayin mo na lang kung ilang, minsan isang araw lang, kung matagal mo na nagawa yung violation kasi minsan pag malaki yung violation mo, abot siya ng 3 months, 2 to 3 months yung bago mawala yung mo violation mo. So ngayon ay alam mo na ganito pala paggawa ng report. So I hope may natutunan ka dito sa aking tutorial at huwag kalimutan mag-like then mag-subscribe at pakipindot na lang din ng notification bell. So maraming salamat po.